Hi guys! Welcome again to another tuts or tutorial with me, Abby, or you can call me Ma'am Shiad. Today's video ay i-share ko sa inyo kung paano ko nag-view or nag-check yung status ng aking monetization sa YTC using mobile phones. So before kasi nag-update si YouTube and hindi natin siya makita, ganito ang lumalabas. So in this video, ipapakita ko sa inyo yung way ko kung paano ko siya nag-review o paano ko nag-review ang status ng monetization ko sa YTC. Okay, let's start. First, open natin si browser. Nasa browser na si YouTube. Open natin si YouTube. Once na-open natin si YouTube, punta tayo dito sa tatlong product sa taas and i-on natin ang desktop site. After natin ma-on ang desktop site, punta tayo dito sa ating profile dito sa gilid and i-choose natin yung YouTube Studio. Ngayon, nasa channel dashboard na tayo. Puntahan naman natin ngayon yung may $sign or monetization. So, dito, mag-view na natin yung status ng ating monetization. So, nakalagay dito sa left side ang ating subscriber kung mailan na. Dito naman sa kabila kung ilan na yung watch hour natin. So, dyan na po natatapos ang aking video. Thank you for watching and see you on my next video. Bye!